guys, I'm back with a new video and wait lang, usap tayo very light. Okay, today's video is a secret. I'm gonna tell you guys a secret that I've been hiding for some time, and I think it's time for me to tell you guys this. Medyo ano siya medyo kinakabahan ako kasi baka ma-demonetize ako sa content na to. Pero this is only in, you know, for me to share you guys something na feeling ko naman most other girls can relate. So ano ba ang sikreto ni Alicia? Hindi ako nagbubra. Okay. Papakita ko sa inyo yung ano ko, dibdib ko, ha. Ayan. Walang bra yan. As in, walang bra. Ayan, oh. Ayan, walang strap. Oh, walang strap. Hindi ako naka-backless, hindi ako naka-tube. I'm basically naked from the waist up. Ganon. Underwear-wise, sama kasi namin yun namang, ano, diba? I don't wear a bra. Okay? And why am I doing this? Okay? So, konti lang naman yung rason. Like, number one reason is I find it time consuming. Kasi ako, busy akong tao. So, ako, naisip ko na lang sa sarili ko na hindi na ako magbabra. Bakit? Kasi gusto ko, isusot ko na lang yung t-shirt ko, tapos nalabas ako ng bahay. Alam mo, isusot ko yung pantalon, yung panty ko, yung pants ko, yung shirt ko. Kahit wag na magbra. Kasi, alam mo yung para makaalis agad ako, makagalaw agad ako, mabilis lang yung galaw ko, hindi ako mako-constrict with my movement. Yon, number one. Number two, pakiramdam ko, mas maaliwalas yung para mas maaliwalas yung pakiramdam ko pag hindi ako nagbabra. Kasi pawisin akong babae. Alam mo yung kahit anong kinis at ganda ko daw. Sarili ko na yan, binubuhat ko yung bangko. Sandali lang, ha? Ayan. Kahit sabihin mo ng, ano mo yun, parang makinis ako, ganyan, pawisin po akong babae. As in, nakakaubos po ako ng deodorant in 2 weeks. So, sabi ko, kung lalagyan ko siya ng deodorant under my boobs, like, girls, alam niyo yan, yung under boob sweat, sobrang hassle. But ever since I stopped wearing a bra, hindi ko na siya nararanasan. Kasi, yung sweat coming from under the boobs just goes down. So, alam mo yun, hindi na nagiging very prominent yung itsura na pag nakatuck in yung t-shirt, biglang pagtanggal mo merong ganon, may half moon na sumibol. So, mas okay siya para sa akin. Mas maaliwalas yung pakiramdam ko. Tapos, third reason why I don't wear a bra anymore is I feel more free. Parang, iba yung pakiramdam pag hindi ka nakaba. Parang, walang nakaano sa'yo, walang nakahawak sa'yo sa katawan mo. So, ako, gusto ko na, parang mas nagustuhan ko na siya. Alam mo yun, kahit namamalengke ako, kahit nga pumunta ako ng mall, minsan, alam mo yun, nagsusot lang talaga ako ng printed na top para hindi ganun kahalata. Kasi syempre malamig sa mall, may mangyayari. May mangyayari talaga dyan. So, hindi talaga ako nagbubra na ng bongga. Alam mo yun, nagbubra na lang ako, lalo na pag kailangan. Pag kailangan na lang. Like, kunwari, ang outfit ko, sando, yan, nakabando ako na bra. Pag yung medyo formal, syempre, kailangan ko ng, konting lift and coverage. So, magbubra ako nun. Pero, daily life, walang bra. I'm free. Yun lang talaga. As in, gusto ko lang gawin tong video na to para malaman nyo na hindi siya bagay na ikihihiya. Kasi may ibang mga babae dyan na they don't feel confident not wearing a bra. And it's fine, you know. Parang na-instill na rin kasi sa utak natin na wearing a bra makes you feel sexy. But what if you're not wearing a bra? Diba? So, hindi ka sexy. Pero sa akin kasi mas sexy kapag komportable ka sa sarili mong balat. Alam mo yun, hindi ka nagbabra, ganun. I actually have a friend na she doesn't wear any underwear at all. Alam mo yun, hindi siya nagpapanty at nagbabra. And I've seen her like, just wear her clothes na walang undergarments. And it's fine with her. She's comfortable with it. Why? Kasi, alam mo yun, iba yung pakiramdam na free ka.
Alam mo, tsaka it's like a little secret na not everyone knows that you're not wearing underwear. Like ako, I've tried yung umalis na hindi ako nakabra, and it felt nice for me. Para sa akin ha, parang feeling ko hindi siya kabawasan as a woman. Alam mo yun? I just needed to really be careful with the kind of clothes that I wear. Kasi nga, medyo malaki naman po yung dibdib ko. So, kailangan medyo covered yung bandang gitna. Alam mo yun, yung center, kailangan, sabi ko to yung center. Yung center, kailangan medyo, minsan nalagyan ko nipple tape para, if in case, alam mo yun, mahubaran man ako, hindi naman makita yung pinaka-nipple ko. Ay, may makita nyo na tong area na to, wag lang yung gitna. And I'm really comfortable in talking about that now. Kasi dati, parang, ay, nakakahiya, ganyan. Hindi dapat ikahiya ang dede ng babae dahil ang mga bata, saan unang kumakain? Diba? Sa dede ng kanilang nanay. So, ako talaga, ano mo yun, parang ako, naging advocate na ako talaga na, you don't have to wear a bra every day of your life. Alam mo yun? Tsaka, napansin ko din, nung hindi na ako nagbabra, hindi totoo yung sinasabi nilang babagsak yung boobs mo pag hindi ka nakabra. Kasi babagsak yan. Because of gravity. Magbra ka man o hindi. Alam mo yun? It's just that it speeds the process pag nakabra ka. Pansin ko kasi dahil 2 years ago when I was still, you know, well, up until now naman, nagbabra naman ako paminsan-minsan. Pero, andun yung instant lift. But then, when you take it off, bumabagsak siya on its own. So ako, I just let the gravity do its own thing. Hindi naman siya ganun kabagsak, and I'm proud of it. Alam mo yun? I'm proud of my babies. Babies! My lady parts. Hindi siya kabawasan na sa woman kung hindi ka nagbubra. And sobrang comfortable lang talaga ako sa ganito. Like, sobrang komportable ako. And if you guys are going to slut shame women na hindi nagbubra, abay, saan ba kayo? Kumakain ng baby kayo, ha? Bakit kailangan yung ipahiya ang ibang babae para dyan? Baka gusto yung masampal kayo ng nanay niyo sa sinasabi niyo. Kasi ako talaga, parang mas naintindihan ko yung concept na hindi mo na kailangan magbra. Kasi, noong mga panahon naman na, yung mga lumang panahon pa, wala namang bra. So, diba, parang, much better na ganito na lang. Para sa akin, ha. Pero hindi ko pipilit sa inyo yan. Kung kayo gusto niyo yan, go try it out. Walang pumipigil sa inyo. Okay? Okay, this is basically it for today's video. I hope you guys understand. If may mga babae dyan na hindi nagbabra, please share your experiences and your thoughts in the comment section. I would love to know, like, when you start doing this, bakit nyo ginagawa? And also, how is it like? Lalo na kasi I live in a very conservative country. I live in the Philippines. So, iba ang pananaw nila sa babaeng hindi nagbabra sa western countries, sa ibang bansa. So, let me know your thoughts on the comment section. Like this video, share it to your friends. Alam mo, let's start a conversation. At ang sakit sa tenga ng brakes and tricycle, pasensya na. Let's start a conversation about this. And also, I hope to see you guys on the next